Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di bala para sa'yo? Pagkatapos mo nang mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya, pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata nagpapikit habang binabalikan ang mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palagi itinatanong mo kung saan nga ba nagkamali. At bakit nasawi ang pagmamahal, bakit dito naugli ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan at bigatin? Ito bang suki? Pagluwa di maikumpli kapalit ng aking katapatan, at tila parusa sa akin magturo sa ano ang mali. At ako'y nilapatan marahil ay di na ikaw ang para sa'kin at ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang natamo. Bakit ba kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong paghinsan? Happy ang siyang maramdaman, hindi na ba mababalik ang lahat ng ating nakaraan? Dahil ba sa huli na ang lahat sa iyo'y paalam? Kahit